Explorers, andito tayo ngayon sa Tanawan, Batangas sa RL Mercado Dairy Farm. Kasama natin si Sir Atoy. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapaggatas ng baka, kaya subukan natin kung alam ko pa ba or kalimutan ko na, pero pretty sure yung muscle memory natin ay kaya pa rin. Tara, samahan niyo ako. Gano'n niyo po sila kadalas gatasan? Once a day? 2 times po. Sa hapon din po? Umaga at hapon po. Okay. Ang average po ako sa anim na baka po ng 80 liters a day. 80 liters? Average po ng 14 liters. Which is standard natin ngayon, mataas-taas na po yun, ano? Mataas na po kasi 14 liters? Standard po nila pag naka-8 ka. Yun yung average dapat. Pag 14. Ano sa tingin nyo, Sir Ato, yung pinaka-advantage nyo bakit mas mataas yung production nyo ng gatas? Sa corn silage po, napakain namin. Okay. Pag tinitipid mo sir yung chef yung pakain sa baka, nababa yung gatas niya. Kaya pag binulong mo siya ng sagana sa sakain, maganda rin ang production ng gatas. Okay. Sabi natin may interesadong mag-backyard dairy farm. Hindi naman kailangang, kunyari mag-umpisa ako ng 2 inahin. Pwede pa pwede. Kaya naman, ano? Kaya po. So kumbaga parang hindi ko kailangan muna mag-invest sa ganyang machine. Opo. Kaya naman ng mano-mano. Kailangan lang hindi talaga. Po nyo kailangan, iba po, hindi po kailangan mag-invest ng ganitong building. Pwede po yung kawayan lang. Okay, mga bamboo lang, tapos konting gear, tapos ipiting mo lang ng kawayan din, yung sinauna natin baka. Opo. So, siguro lalong-lalo na pag gustong pag-aralan muna kung paano yung magiging proseso. So at least yung wala namang mga advanced na tools na kailangan, ano? Wala naman po. Okay. Nicasio. Hindi siya si Nicasio. Hindi ka ba si Nicasio? Ayun po, nasa likod ni Direk. Aba, Nicasio, nananahimik eh. Si Kwanto. June! Sabado nights tayo eh. Prasante po yun, di ba? So, pag magdi-deep fry kayo guys, minsan hindi nyo sure or hindi kayo sure kung mainit na ba yung mantika nyo, what you can do is kumuha kayo ng stick ng barbecue or any kahoy, lubog nyo. Kapag may nakita na kayo dyan na parang bumubula-bula dun sa stick mismo, ibig sabihin nun, nasa around 300 to 350 degrees Fahrenheit na yan. Ibig sabihin, pwede nyo nang gamitin.
Mango sa malamig. Wala na mangga?